Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nyata numanem kanu mangagi tanu TV. Nyata naman niya pambitalan a division of radicals. Nyaba so add-on kanu mga modules santo pambitalan tanu syaba kanu channel tanu. Uged na bagwento na upama kanya pamba maka melay no so nyaba episode na niya ba a channel tano na i-subscribe no buha na sano mga nogat din paggilay sa niya a channel na welcome back to mga Gitano TV. Division of Radicals ilan tano ini talakawan tano ko na niya ba sa mold number 1 square root of 18x to the 5th over 2x. Number 2, square root of 4x to the 4th y squared over square root of 6xy. Number 3, square root of 128x to the 4th y to the 6th divided by square root of 2x squared y. Number 4, square root of 162x to the 4th y squared divided by square root of 50x to the 4th y to the 4th. Number 5, square root of 72m squared n to the 4th divided by square root of 20 mn. Isa-isang tanong, so ka-answer sa niya ba ang mga given a problem. Number 1, square root of 18x to the 5th divided by 2x. Nyanin sa meto manggula, nakagina si 18 anya, adan factors nin. Nyanin factors na si 9 times 2 na ma-retain si x to the 5th divided by 2x. Square root ni x na 9 na 3. So, upama ka ibalyuta si 9 na mombal si kanin na 3. Nya nasama siya sa ludop na si 2x squared adwati man duso sa 8 a x anamba upama ka i-times ta siyang langon na x to the 5th divided by 2x. Di kaawa si divided by 2x kay ginanamba so original a denominator ta isa na divisor na upama kakwanta so square root no dwati man a x squared na x squared sa meto'y numbalin. Nasama siya sa ludop na radical sign na square root of 2x divided by 2x. So, niyanin manggula sa meto na 3x squared square root of 2x over 2x. Sa meto na si 3x squared divided by 2x na niyanin kambaluyan na 3x square root of 2x divided by 2. Ndukan, kay gina, so x squared divided by x na x sinasama lun. Siyang kani 3. Do si square root of 2x. Na si 2 nagasama, kay gina, da sa kaniyan makancel kani 3 ka. 3 over 2. So, as is sa kanin. Nadiga pa kay manam na si 2x sa niya, i-divide ng square root of 2x na i-divide ng ka sa 2, kaya na square root of 2x na di sa kanin mabaloy ay i-divide. So, result ni na di ka na whole number. So, as is bun sa kanin. Nani square root of 2x anan na siya sa ludop na radical sign ng bidayasiyan sa value kano 2. Di ka na siya sa ludop na radical sign. So, ba? So, number 1. Ilan tamanan si number 2? Siya ka ni number 2 na niyata problem na square root of 4x to the 4th y squared divided by 6x square root of 6xy. Niyanin sa meto manggula na square root of 4x to the 4th y squared na 2x squared y over 6xy na namba. Na upama ka i-simplify ta na si 2x to the 4th times y na mombal sa kanina times 6xy over times square root of 6xy over square root of 6xy. So, times ta sa meto sila na 2x squared y times square root of 6xy over 3
square root of 6xy, no, over 6xy. Ninto ka adan san 3. Niyanin ang gulainan na kagina si 6 na niya sa baba. 6 divided by 2 na niyanin result na 3. Nasyata rin sinulat ti 3 sa divisor kagina number i-result after simplifying 2 over 6. So, 1/3 ganggulan sa metwa. Na x squared divided by x na x sinasamon. Tumbanan aron sa ni x sa manot. Na y divided by y na da. Cancel din kanin. 1 sa metwa. Times square root of 6xy. No nakabun is 6xy niya sa baba. Square root of 6xy times square root of 6xy. Tambo aron sa 6xy. Nanyanin ng gula, nanyana sama after kina-cancel, kanulangon mo mapakaya ma-cancel sa mga factors sanan, nyana sama na x, kay hina 2x squared y divided by 6xy na x squared y over 3. And 2 na sama si x times 6 square root of 6xy over 3. Tamo na ang may answer ta. Nya makatundog manang. So, number 3. Si number 3 niya, na 100, square root of 128, x to the 4th, y to the 6th, divided by square root of 2x squared y. Si 128, na adan factor nin perfect square. Yanin man na 64 times 2, number na 128. Then, x to the 4th, y to the 6th. Nanyanin ni namba kambalo yan na 64 na square root ni na 8. 2x na x to the 4th, nanyanin square root na x squared. Y to the 6th, nanyanin square root na 3. Nginto kayo na ipandivide ta so exponent sa 2. Kauman ni square root na upama kapag wanan kay square root na number, na adan exponent nin na pag-exambon sa so number and to exponent nin na ipandivide ng ka sa 2. Nganin sa method ng baluyan, so numerator or so dividend na 8x squared y cubed times square root of 2 divided by square root of 2x okay, paki-correct lang, that is 2x squared y. Na maya bay puntalin na di ka na pon sa kanin final answer. Tambuada na ni times. Nya ba period na niya ta. Nyanin mana na times. Ipa-times ta. So result sa square root of 2x squared y over square root of 2x squared y kagina duga awa so radical sign siya sa denominator. No may kamamba na nyanin kang baluyan sa metwa na kagina dun square root of 2 taane sa denominator niya, numerator niya. Aandang din na times ang ka sa square root of 2x to the 4th y at x squared y, nanin ganggula na 4x squared y. So, siya sa ludap no radical. So, garitain si 8x squared y cube times square root of 4x squared y. Na, adun sa may ito ga-cancel. Si 8 tanan, i-divide ka sa 4 na 2. So, 2 niya, manota niya 2. Duar na niya 1. Kaya na, si 4 divided by 4 na 1. 8 divided by 4 na 2. And x squared divided by x squared, cancel, magiging 1. Y to the third power divided by y will become y squared. Bale si square root of 4x squared y, yanin gambalo yan na 2x times square root of y. So, langon na sama na 2y squared. Si 2, kinadivide sa 8 sa 4 at 2. Then si y squared, kinadivide sa y cube sa y. X squared na na-cancel. Dan yan nasama sa metwa na si 2y squared times 2x square root of y. Nadaran sa method denominator ta ka na-cancel siyan langon 1 bundan na 1 na kapakay bunadilan ipadsulat. Ipasimplifying further, si 2y squared times 2x square root of y, nanyanin result na 4xy squared square root of y. Nambaso, answer ta. Nalamalos tabon, siya ka no number 4. Number 4 niya na the square root of
162x to the fourth y squared over the square root of 50x to the fourth y to the fourth. Nani, 162 na niyan divided by 2 na natunta su factor nin a perfect square. Anyanin man na hindi kina-divide sa 162 sa 2 na 81 sa kanin. And as is si x to the fourth y squared. Nya square root ni 81 na 9. Si x to the fourth na x squared. Si y squared na y. Nya nasama sa mate siya sa ludap na si square root of 2. Siya tamanam ka ni 50, square root of 50x to the fourth, y to the fourth. Si 50 na 25 times 2. Pwede bang imbanasan sa 25 times 2 a 50? Banalan. 25 ba na nanyanin square root na 5. Tambuaran na na ni 5. Done. Then you have x to the fourth, di ba? Square root of x to the fourth na x squared. Square root na y to the fourth na y squared. Bali si 2 damanam inasama siya kano radical sign. Siya saludap na radical sign. Sa metwa na nyanin ng gula na numerator ta ando denominator or call it dividend and divisor na adan factors ni na square root of 2. Siyas kanina paludap bun kano term iban divide ta sa uman isa. Na, sa babsan 2 naga-cancel sa kanin. Naga-cancel so square root of 2. Nanyaga sama na 9x squared y divided by 5x squared y squared. So, as is si 9, naga-cancel si x squared. So, y divided by y squared na y inasama siya sa denominator. That gives us the final answer, 9 over 5y. Okay, number 2, second to the last problem. Ikalima. So, ikalima a problem ta na the square root of 72m squared n to the fourth divided by square root of 20mn. Equal na niya. Di ka na ng times ka. Equal. Anyanin sa metwa, kambaluyan o pa i-factor out ta sa kanin equals square root of 36 times 2mn. M squared, n squared, over square root of 4 times 5 mn. Metwa na si 36 na 6 pambaluyanin. Kaya ginanyanin square root na 6. Si m squared na m, si n squared na n. Si square root of 2 na nasama damanan siya kano, ludap na radical sign. Nanyanin kang gula na si 4 square root of 5 manam, nagombala 2 square root of 5 mn. Ngata pinggulan niya na inumbal ta dan sa kanin sa siya pa niya stage, siya pa niya level na ini-cancel ta dan in daw i-date ang mag-cancel. So, pimbaluyanan to 6 mn square root of 2 times 2 square root of 5 mn over 4 times 5 mn. Then you have 2 square root of 5 mn. So, that means you have ipaluta si 6 sa niya, ini-divide ta sa 2 na 3 na sama lon. Nasa babsan 2 na ini-divide ini-times ta naman ang kanin sa level. So, you have nasama sa niya 3 mn square root of 2 and then you have 2 square root of 5 mn as is na ini-retain tas kanin and then square root of 4 times 5 mn. So, inilutas si 4 nombala square 2 square root of 5 mn times 5 mn. Kaya gina 5 mn doon inasama luy. Nasa metwa na si 2 wanani na ini-cancel ta si 2. Ini-cancel ta sa kanin. And then kinapasa doon kumancel na niya nasama na square root of 2 times 5 mn. That's 10 mn. And then you have square root 3 square root of samanan ta 3 mn times
square root of 10mn over the square root of 25m squared n. Sa babsan 2 na adun sa mana, makancel tapon further by extracting the square root of 25m squared n squared. Yani number square root na 5mn. Sa number a square root na that will lead us to the cancellation. Yata ka-cancel na si 3mn, si mn na kapadi 3, nduso mn na kapadi 5. Sabab sa number a kina-cancel, na niya nasama na 3 square root of 10mn over 5. So, number so, final answer ta ka, no? Number 5. Okay, this is number 5. Next, nyata sa metwa, panganinganin na sabab sa nadinantalta sa isa-isa. So, niya ang mga examples na natuntayan sa mapya o panon ikapandivide sa radicals. Sabab santo na upama ka adan dano get katuntay na mapakay kanumid sa comment kanubusan sa baba nasalta na panganinganinta nasabutan sa mapya. Subhanak Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Shukran for listening. Fi amanillah. Niyaso Lucas Pagalino, si Teacher Jenny kano mga Gitano TV. Mas